Magandang araw mga ka-Excel. Today I'll teach you how to create an automatic financial statement using the combination of Power Query, Power Pivot, and the cube function in Excel. So ito yung sample automatic financial statement natin. Kung makikita nyo, hindi ordinary function ang ginagamit natin sa Excel dito. Hindi sum if, hindi lookup, but we're using the cube function. So just like other automatic financial statement, ito pag pinalitan natin, ito yung dates na ito. So the numbers will also change accordingly. It's just that the difference is we could not see the data, the raw data inside here, but it is located on outside folders. Okay, so without further ado, I will walk you through of how to create this automatic financial statement. Again, this is the combination of Power Query, Power Pivot, and the cube function in Excel. So, sara na natin ito. So, ito yung mga files na meron tayo. Meron tayong dalawang companies under dito sa formatted data. And bawat company ay merong tiga 7 files from June to December. At ito yung sample na laman ng bawat isang file. So halos pare-parehas lang naman yung kanilang mga formats. So ito yun yung mga data. Then ang isa sa dalawang files na kailangan natin, ito yung chart of accounts. Yung chart of accounts is just an ordinary chart of account, but kailangan lang nating ilagay yung financial statement classification. So depende sa inyo yon kung paano yung classification nyo sa chart of accounts. So kasi ito yung magiging format natin para magawa natin yung formatted financial statement natin. So meron tayong balance sheet classification, income statement classification, then the sub-classification 1 under asset, current asset, and cash. Okay, so depende na sa inyo yan. Sara natin to. Ang pangalawang table na kailangan natin ay yung date table. Sa date table, ang pinaka-importanting column lang naman dito, ito yung date na dapat nag-contain ng series of dates na walang missing. Kasi pag nagkaroon ng missing, posibleng magkakaroon ng problem yung pag-generate natin ng report. So, ito lang yung date na ito. Nilagyan ko lang ng iba pang fields para flexible ako na mag-generate ng report, comparative report or data analysis based on year, quarter, month, week number, or weekday. So to create the year, to extract the year is just the simple that formula for the month, the weekday, the week num, and for the quarter is wala kasing quarter na built-in function, so you'll just have to be creative. Divide the month by 3, then round it up, so you will get the equivalent quarter number. So that's it.
So, para makapag-create kayo ng series ng dates na tuloy-tuloy, ito lang, ganito lang naman kasimple yan. Create nyo lang yung um, start ng date na gusto nyo. Then, kung hanggang saan, click nyo yung home. Then, yung series. And then, by column, then, yung ending. Let's say, gusto nyo hanggang December 31, 2025. Then, okay. So, meron ka ng series of dates mulang January 1, 2013 hanggang 25. Okay, sara na natin to. So, ngayon, sisimulan na natin ang pag-extract ng data hanggang sa paggawa ng automatic financial statement. So, para ma-extract natin yung data na nandoon sa ating formatted data folder, just click data. Then click get data. Depende ito sa version. Ang importante dito, makuha nyo yung query. So, makapag-create kayo ng query. So, sa iba-ibang version, iba-iba din tong makikita nyo dito. So, I'm using Office 365. So, ito yung ribbon na makikita nyo. So, from here, get data, from file, then from folder. So, yung file ko ay nandoon sa folder backup, formatted data. So, nandito ang mga data ko. So, i-click ko lang yung open. And then, click transform data. And from here, ang kailangan ko lang dito yung content column. So, I don't need other columns. So, right-click ko lang to, then remove other columns. From here, dagdag lang tayo ng column. Click custom column. So, hindi ko na kailangang i-rename pa to dahil temporary lang naman ito. Ang purpose lang dito para ma-extract yung data sa loob ng content. So, the function to extract the data is Excel. That workbook. Then, click mo yung content. Then, close parenthesis. And then, click OK. So, from here, nakuha na natin yung table na kailangan natin. So, i-remove na natin yung content. Then, click natin yung double-headed arrow. Then, dito sa loob na ito, ang kailangan lang natin, check natin ito. Then, ang kailangan lang natin yung data portion. So, click natin yung OK. Then, click natin uli yung double-headed arrow. Then, OK. So, kung mapapansin nyo, yung first row nandoon yung mga column headings natin. So, click lang natin yung home. Then, use first row as headers. Okay, so we're almost done. So, from here, kung mapapansin nyo kanina sa pinakita ko, may several files kasi. So, bawat file noon ay may kanya-kanyang heading. So, yung heading noon magiging data din. So, to avoid that, i-filter natin yung does not begin with the heading. So, does not begin with yung pangalan ng column heading na ito nung pinili natin ay branch. Be careful of typing the word kasi case sensitive ang Power Query. Then click OK. So, filtered out na natin yung mga column headings. So, from here, i-combine na natin yung amount ng debit and credit. But before doing that, we have to change the null values into zeros. Kasi pag null values at gumawa ka ng mathematical operations, ang result noon magkagiging null. So, before making a computation, so i-replace muna natin yung null into 0. So, right-click, replace values null with 0. Then, okay. So, ngayon naging 0 na. Pwede na tayong mag-create ng column that will where we will place the combined amount of debit and credit. So, we'll add column, then custom column. Then this one, we will call this one amount.
and the formula is simply the debit minus the credit. Then click OK. So we already have the results of the debit and credit. And after that, we don't need these columns anymore, so we will remove. Right click and remove columns. So this one, we will change the type of this one. So pa magagamit natin for computation. So from any, click lang natin and click natin yung decimal number. So we're done with the extraction of the data. Tatawagin na natin ito trans data. You can use any name na maintindihan nyo, na magbibigay sa iyo ng idea kung anong laman ng data na yan. So from here, enter natin. Then dito sa file, click natin yung close and load to. Close and load to. Then piliin natin yung create a connection, then add natin to data model. Kasi kung pag pinili nyo yung table, dito nyo iloload yung data na yan. Hindi naman yan ang kailangan natin. Ang kailangan natin, yung data na nandoon lang sa memory para mas mabilis yung processing natin. Then, click natin yung okay. So, meron na tayo dito. So, we are successful dahil kung may error kasi yan, magre-reflect agad yan dito. Okay. So, next, i-extract natin yung ating chart of account. Data. Get data from file. But instead of from folder, dahil nag-iisa lang naman yun siya, workbook ang gamitin natin. Click workbook. Then, hanapin natin siya. Ito yan. Si chart of account. Then, import. Then, piliin natin yung sheet kung saan siya. So, ito yun. Then, click natin transform data. Okay, then promote natin yung first row. Itong first row na to as header. So click natin, use first row as headers. And then rename natin to chart of accounts. Then enter natin. Then from here, close and load din natin. Close and load. Create a connection. Then add to data model. Then click OK. The next is extract natin yung ating date table. Get data. File. Again from workbook dahil nag-iisa lang naman yan. Then date table. Then import. Then click natin kung nasa ang sheet siya. So ito na yan. So click natin yung transform. So kung makikita nyo, automatic na pre-note ng Power Query, automatic yung first row, ginawa na niyang header, then nag-change na rin ng type. So accept na lang natin. Then this one, tawagin natin yung date table. Enter. Then close and load. Close and load 2. And then create a connection. Then add natin sa data model. Then click OK. So meron na tayong tatlong tables na nandoon sa ating data model. So click na natin yung Power Pivot. By the way, kung hindi available yung Power Pivot sa ribbon nyo, then you have just have right click and add it as an add-in. Okay, so click natin Power Pivot, click natin yung Manage. So ito na yung mga create nating tables na nandito sa ating data model. So we have the trans data, we have the chart of accounts, and we have the date table. So ngayon, ang next step natin is i-connect na natin yung tatlong tables na yan. So click natin yung diagram view.
So ito na yung table structures natin. But before doing that, itong date table natin, i-convert muna natin into a date table. So click design, then i-mark natin, mark as date table, mark as date table. Then just click OK. Okay, so from here, i-connect na natin yung ating mga tables. So itong account na ito yung related dito sa chart of accounts na account title. Connect natin. Ang date table naman at ang trans data, ang related fields nila ay yung transaction date at saka date. So lagay natin doon. So connected na siya. Connected na yung ating tables. So from here, create na lang tayo ng Power Pivot. Balik tayo sa home and click natin yung pivot table. So existing worksheet na tayo, then click OK. So ito pivot, ito yung pivot fields natin. So makikita natin yung ating ginawang chart of accounts natin ngayon, but naka-arrange na siya. So click natin, then yung FS classification natin lagay natin sa row. So ito na yun, balance sheet at income statement group natin. Then the second group, click natin. So meron siyang under balance sheet, the BS, we have the asset liabilities. So nauna yung expense kasi alphabetical kasi ito, so i-drag lang natin pataas. Okay, then next classification natin, subclass. So ito na yan. So pwede rin nating i-drag yan, depende sa arrangement ng ating financial statement. Okay, then after that, yung subclass 3 natin. So yun na yan. So ito yung ating format ng ating chart of accounts. So this is using the pivot table. So from here, create tayo ng measures para magamit natin papunta din sa ating formatted financial statement later. So under trans data, right click lang natin, then add tayo ng measure. Tawagin natin yon para malaman natin yung first date of transaction. Tawagan natin siyang first transaction date. You can name whatever name you want, again as long as parang reflective naman siya kung ano yung laman. Then the function is we min, and transaction trans data transaction date, close natin, then i-format natin basis format na gusto natin, and then after that check natin yung DAX formula. Be sure na lalabas ito, this formula has no errors para to avoid syntax error, and then click OK. So makikita natin dito yon pag tingnan natin to, itong FX na ito, ibig sabihin that is an explicit measure na gawa natin. Okay, the next is gawa pa tayo ng 2 more. Okay, add measure. This time tawagan natin siyang last transaction date. So kung kanina yung first transaction date, ang function na ginamit natin ay min. Ngayon ang gamitin na function natin ay max. Then close, and then format natin, and then click OK. Check DAX formula and OK. The last measure na gagawin natin, ito yung pinaka-importante na measure para sa report na gagawin natin. Right click and add measure, tawagin natin siyang total, and this is the simple sum of our trans data amount. Then format number not as date but as number, use comma separator, then 2 decimal places,
check DAX formula, be sure it has no errors, then click OK. So from here, gamitin natin yung measure na ginawa natin. Click natin siya. So ito na yung amounts, na extract na natin yung amounts na nasa loob ng data. So makikita natin 0 ang grand total. So ibig sabihin balance yung ating debits and credits. So if you want to look at the figures based on different branches, so itong under trans data, nandito yung branch. Drop lang natin to sa column. So nandito na yung A company at saka D company. This is the total of all the data na nandoon sa loob ng folders natin. So dapat 00 din ito, just to see, para mas sure tayo na balance talaga yung debits and credits natin. Kapag may difference yan, so may problema yung data na meron tayo. Okay, so this is just a reference para ma-check lang natin yung amounts na i-extract natin later kung tama ba yung binabato sa atin na numbers. Dito kasi sa pivot table, ang problema lang kasi dito, napaka mahirap tayong gumawa ng sarili nating format dahil hindi tayo makapag-insert ng row na gusto natin, hindi tayo makapag-insert ng mga titles dito na gusto natin, columns or whatever. Okay, so we are forced to create a file para makapag-create tayo ng ating formatted financial statement na gusto natin. So click tayo dito. Dito tawagin muna natin itong pivot table. And this one, ito yung FS natin. Okay, so usually ito yung mga data na ito din yung papasok doon sa FS natin. So meron akong prepare na format dyan, so kopyahin na lang natin. Kopyahin natin ito, punta doon sa kabila. Yeah, here. Format lang natin ito numbers. Okay, so from here lagay lang tayo ng mga information para makuha natin yung magkaroon tayo ng idea kung ano yung nasa loob ng data na meron tayo. So we will we want to know the first transaction date. We also want to know the last transaction date. And for a financial statement, ang ilalagay natin dito yung ating income statement start date. And income statement end date. Okay, so this one, tayo lang yung mag-fill up nitong dalawa na ito. So let's say whatever date na gusto natin within the first and last transaction date. So first we will extract the first transaction date. We will now call our cube function. Then set our connection. Dahil meron tayong workbook data model, automatic niya yung sinasuggest yan. So yun talaga ang connection na kailangan natin. So close parenthesis and call our measure na ginawa. Measure, then yung first transaction date, close quotation mark, then enter. So na yung first date natin. Copy natin pababa. Then this one, we just change this to last.
Ito yung pangalan ng ating measure na ginawa kanina. So dalawa, meron tayong last transaction date at saka the first transaction date. So na-extract na natin siya. So in most cases sa aking experience, itong first transaction date na ito, palagi kong minaminusan ng 1 day ito para wala akong problema sa pag-generate ng ating mga data. So in this case, ganun din ang gawin natin. So format natin. Okay. So our first transaction date na nakikita natin actually is a day before the first transaction date. Okay, the income statement start date ay nasa atin to. Let's say gusto kong mag-extract ng from June 1, 2014 hanggang 12/31/2014. Okay, so ang balance sheet date natin dito, this is the common ano lang naman to. Ito alam nyo na to. Dagdag lang natin yung date na ito dito sa as of natin para automatic naman yan. So as of, but ipapasa natin yan in a formatted form. So using the text format, F4 natin, comma, then the formatted string would be the long date. So 4 months, day, and apat na Y. Sorry, we have to add this one. Okay, so it's as of December 31, 2000. So again, if we will change this one to November 30, 2014, that will that cell will also change. Okay. Balik natin. So now we'll start to populate our financial statement. But before that, dagdag muna natin yung column headings natin. So we have here the a company, then we have the company, then we have the total. Okay, so now dito makinig kayong maigi kasi tatawag na tayo ng cube function in a more sophisticated way. So cube again, cube value, then connection. Masasanay din kayo nito, connection, close, then tawagin natin yung measure na ginawa natin at ang tawagin natin yung total, then close. Yan, isahin ko to para matutunan nyo kung paano tayo magdadagdag ng filters para makuha natin yung data na kailangan natin. Okay, so enter ko to. So makikita nyo dahil wala pa tayong filter na ginamit, so ang makikita lang natin ay yung total. So parang kagaya lang dito sa pivot table. If we will remove all these filters, the company and the accounts here, ang nandito na makikita natin ay 0. So kung i-display natin yung ating pivot fields, show field list, this one, and if we will remove all this total, just retain the total, but we will remove all this without the filter. So makikita nyo, so even the company, so makikita natin total. Okay, so let's go back. Gawin natin ito in parallel with our FS. So this time, ang kailangan natin ay yung cash. Kasi nandun naman tayo sa cash na field. So I mean, cash na row. So dapat yung amount lang na involve ang cash. So dagdag tayo ng isa pang filter. So tawagin natin yung table natin. So nandoon siya sa loob ng chart of account. At dapat sa loob ng chart of account, under ng FS classification 3, dapat yung cash ang kailangan natin. So
Dito po pwede nating i-type yung cash, then enclose in parenthesis, then enter. So pero hindi naman po pwede na yan at pagpunta ng copy natin dito, ita-type din natin yung cash. So instead of doing that, tatawagin natin yung cell na yan. But unlike in ordinary function sa Excel, hindi natin matawag diretso yan. So ang gagawin natin, this one, yung cash na yan, ito enclose natin. This one, quotation din natin. Then dito sa loob, lagay tayo dito natin tatawagin itong yan, yung cash na yan, idagdag natin. Okay, then press natin ang F4 para lock natin yung ma-fix natin yung column. Okay, then press enter. So meron na tayo. Again, pag nilagay, punta tayo sa pivot table. Kapag pinili natin yung subclassification 3, so makikita natin under cash, nandito na yon, 40 million. Siya din yon, yung 40 million na yan. Okay, so however, kailangan natin ng company A and company B. Hindi ito kasi para sa total na ito. So kailangan natin sa company. So ang kailangan natin ngayon, magdadagdag na naman tayo ng isa pang member function na para ma-filter natin. So tawagin natin si under ng transdata, nandoon yung pangalan, ayun yung company classification. So under transdata, then comma, then period, then branch. Okay, then period, then from here, instead of typing the A company, gaya ng ginawa natin kanina, meron tayong, ilagay lang natin ito, and then dito din, then sa loob, maglagay lang tayo niyan, then dito sa loob, ilagay natin itong company na yan, yan. Then i-fix natin ang kanyang row. Okay, then press natin ang enter. So makakapansin natin ngayon na yung amount natin ay pang company A lang. So kopya natin punta dito to, ito din yung pang company D. So ganun din sa pivot table. So kung ilagay natin yung ating branch under dito, ilagay natin dito. So ito din yon, cash natin 17 and 22, so a total of 40.383. So ito yan. Okay, so malapit na tayo. Ang pangalawa nating mission ngayon ay paano natin maililink yung ating dates na ito papunta dito, so that if we will change this one to 11/30/2014, magbabago dapat itong amount na ito. Dito na tatalunin natin yung pivot table. Sa pivot table kasi medyo komplikado yun na gagawin. So kahit na ma-filter pa natin based on months, ang problema pag tumalo ng taon, doon na tayo magkakaproblema. So but in our own formatted financial statement, napaka-flexible natin kahit mag-encompass pa yan, papasok pa yan sa iba-ibang taon. Okay? So from here, pasok natin yung filter para yung amount natin mag-reflect sa dates na meron doon sa ini-specify natin. But from here, ang ano lang natin dito, hindi ganun kasimple ang paglagay ng filter para doon sa period. So tatawag tayo ng tulong ni CubeSet. So idadagdag din natin siya as a member function, but tatawagin natin si CubeSet function in this one, then CubeSet. So si CubeSet ay parang si cube function, cube value function din siya. Tatawag din tayo ng connection, close natin,
And then tatawag din tayo ng yung expression natin, kung para ma-specify natin yung range. So sa date, doon tayo mag-specify ng date, range, period, and yung date natin. Yan. Okay. So this is a bit tricky. Hindi ito kagaya ng pagdagdag na pag-call natin sa cell using the cube value. But sa date, medyo technical siya. Medyo tricky siya. So manood lang kayo kung paano at matutunan nyo rin ito. Madali lang naman. Medyo lang. Pag naninibago ka, medyo complicated. So, yan, period. And then, here, lagay tayo ng ampersand. Okay? Then a pair of square bracket. And then sa loob nito, dalawang quotation mark. Sa loob ng quotation mark, dalawang ampersand. Sa loob ng ampersand, tsaka pa lang natin mailagay yung date na yan. Okay? So F4 natin. And then here, create tayo ng semicolon, colon, para ito yung pinaka natin, mailagay natin yung range. Then paste lang natin dito, and then close natin yung ng quotation mark. So ito na yon, from date this one to date this one, so hanggang this end. So this should be B5. Okay, so yun na yon, yung date natin. Unfortunately, hindi pa ito tinatanggap ng cube function dahil may specific format na hinihingi ang cube formula. So para maipakita ko sa enter natin, so makikita nyo hindi niya tinanggap, error siya. So ang format kasi na kailangan niya is this type of format, apat na Y, dalawang month, DD, capital T for the time, 00, colon 00, colon 00. So yan yung format na kailangan natin. So kailangan natin yung date na yan i-format natin sa ganong format, which is alam nyo na paano yan gagawin gaya ng ginawa natin dito. Tatawagin natin si text function para ma-format natin yung date. So dito, format natin. So text, ito, ipaloob natin sa format na kailangan niya, apat na Y, dalawang M, dalawang DD, and then i-add natin yung time formatting niya na requirement, 0, colon 00, colon 00. Okay, so kopyahin lang natin to dito. Din format din natin text, so apat na Y, dalawang M, dalawang D, and then add natin yung time formatting natin. So ito na yon, yun na yung tatanggapin ng cube function. So oops, may problema yung date natin. Saan ba tayo nag-umpisa? It should be B1, hindi B2. It should be B1, mali tayo. It should be B1 hanggang B1 hanggang B5. Okay, yeah, that's it. So balik muna natin sa December 31, 2014 para makita natin na parehas yan doon sa na yan. Okay, so this one medyo hirap na tayong hindi na ganun ka-flexible yung pag nag-involve na tayo ng date dyan. Pero dito pinalitan natin yan to November 30, 2014.
boom, let's say October 31, 2014. Boom, mabilis na siya, okay na siya. But before doing that, bago natin i-kopya ito pababa sa ilalim, kapag nag-ano kasi ang cube kasi, kapag null kasi, at isinama mo sa isang mathematical operation, nagkakaroon kasi siya ng error. So to avoid that, ipasok natin yung buong function na ginawa natin sa isang if error. I-trap natin yung error. If error, ito plus 0, then 0. Ganun lang kasimple, para hindi na ma-avoid natin yung error. Kopya natin dito. So patapos na tayo, kopya na lang natin ito, yung mga ginawa natin. So ganun lang kasimple, kasi pagkatapos kopya-kopya na lang. Then liabilities, kopya natin din dito. Okay, since ang liability normal balance credit, so i-ano natin, i-reverse natin yung amount by negating the value. So negate natin, and then enter. Then this one also, kopya natin pababa. Ito din, ito nakatawag na yan sa sa cell na nagre-reflect ang net income. Then this one, kopya natin din dito. Okay, but sa income kasi, hindi kasi sila parehas ng coverage date ng balance sheet. Ang balance sheet accumulated, pero yung income kasi is for the period lang. So ang date natin dito should start from B4 hanggang B5. So enter natin, kopya din natin papunta rito. Ito, kopya din natin. Okay, so yung cost of sales natin, ang normal balance yan ay debit naman. So alisin natin yung negative sign sa start. Enter natin. Then for the expenses natin, income, okay, income, other income natin, kopya natin to. And then sa cost of sales, kopya din natin yan. Okay, and then so that's it, tapos na tayo. Ganun lang kabilis mga ka-Excel. Ang bilis-bilis lang nito na okay, so tingnan natin kung balance ba yung ating balance sheet. So ito minus, sumabra, dapat 0 yan. Okay, so kung December 31, 2014, balanse pa rin yan. Format muna natin ito, nasira yung format. Okay, unfortunately, ito ano na lang to, konting-konti na lang unfortunately kasi dito kapag nag-umpisa tayo ng date other than the dates, I mean later than the date ng start date, itong income statement natin, hindi na magbabalanse yung ating financial statement. Let's say mag-start tayo dito ng let's say December 1, 2014. So of course, yung ating balance sheet ngayon ay hindi na siya balanse. Bakit? Kasi yung ating income statement na nandito only reflects the figures or the amounts from December 1 hanggang December 31. So yung result ng operation from start of the transaction hanggang
November 30 ay hindi kasali. So yun, magdi-disbalance tayo. So to solve that, yung ating formula para to get the income, i-add natin papunta sa ating fund balance, i-accumulate natin siya doon. Yung lahat ng result ng income and expense account prior to the start of the income statement, i-accumulate natin doon sa fund balance or sa retained earnings, as your case may be. Or maybe you could assign a separate temporary account to hold that amount. Okay? So, in our case, dagdag na lang natin dito. So, click lang natin to, kopyahin lang natin. Ganun lang kasimple mga ka-Excel. Kopya natin ito, lagay natin dito, then plus natin yan. Then, Control V. Okay? So, may aayusin lang tayo dahil dito kasi ito nakatutok to sa service fee, but ang kailangan natin yung lahat na merong subclassification na IS. So this one, palitan natin ito. Ang gawin natin is si subclassification na hindi yung nasa A69 kundi yung lahat na merong IS. Okay? At ang date na coverage niya would be yung nag-umpisa ng B1 date na nag-umpisa ng B1 hanggang a day before the income statement start date, which is B4 minus 1. Okay? So, yun na. Yung amount na yun, ilalagay niya, dagdag niya doon sa fund balance, and we are expecting a balanced balance sheet na. Okay? So, tama. Then, kopya natin papunta dito, and then we have the balanced balance sheet. So, kahit na yung date natin, kukuhanin natin dito, starts with October 1, 2014. Ayun na, balance na tayo. Income statement natin okay na, then that's it. So ito, hindi pinakita ko lang itong format na ito, but hindi yan kailangan natin. Okay, so ganun lang mga Excel, ganun lang kasimple yung ano natin. But ang pinaka magandang balita dito, kasi isang beses lang natin gagawin ito. So pag meron na naman tayong updated data, ang kailangan lang natin, ilagay lang natin doon sa folder kung saan nakatutok yung ating Power Query, yung source noon. So, subukan natin, magdagdag tayo ng panibagong dates na ano. So, wala na tayong gagawin kundi click data and then refresh all lang natin. Ma-refresh na rin itong report natin. Okay? So, punta tayo sa folder natin. And then, under other data, meron akong nilagay na dito. So, meron tayong 2015 na data. This is hanggang mulang January hanggang May na data. So, yung dalawang folder na yan for Company A and Company D, kopya natin, papunta doon sa formatted data natin. Add natin dito. So, meron na tayong June to December ng 2014. Then, meron din tayong January to May ng 2015. Okay? So, balik tayo doon sa ating ginawa na report. And from here, para mapatunayan natin, then click natin, then click natin refresh all. Okay, so napapansin nyo yung data natin, yung last transaction date natin kanina December 31, 2014, ngayon it's May 31, 2015. So nag-refresh na yung ating data. Okay, so kung mag-extract tayo ngayon ng hanggang 2015, let's say gawa tayo ng report January 1, 2015 hanggang January 31, 2015. Yun, meron na tayong data. Kung gusto nyo hanggang May 31, 2015,
Yun, may data na tayo. Refresh na yung data natin. So, di ba napaka-exciting naman itong ano na ito, yung financial statement na ito. Kagandahan nga dito, napaka-flexible nyo. Kaya nyo i-format kung anong gustong format ang gusto nyo na ano. So, pwede kayong mag-filter din dito. Pwede kayong mag-add ng slicers actually, but it would be on the next tutorial na nagagawin ko. Kasi pwede nating i-slice ito ng let's say per department. Pwede rin nating ma-filter yon, no? Per department itong ano na ito, itong financial statement na ito. So sana madami kayong natutunan ng bagong kaalaman at makatulong ito sa pagpabilis ng inyong mga trabaho. So kung nagustuhan nyo, share nyo naman sa mga kakilala nyo din, mga Excel enthusiast, para magamit din nila sa pagpabilis din ng kanilang mga trabaho. And if you are new to this, of course you are new to this YouTube channel, because this is the first video tutorial na in-upload ko, paki-subscribe na lang para dahil madami pa akong nakapilang mga YouTube Excel tutorial na i-upload dito, para ma-notify kayo pag meron na nakapag-upload na ako ng bago. So maraming salamat sa panonood and have a good day.